أحمدك ربي حمد الحامدين وأشكرك شكر الشاكرين يا أرحم الراحمين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dinyatakan yang kaya kalimutan imanto udi nakala limutan imanto na suat-suat si Allah subhanahu wa ta'ala antang sajengga Ramadan natanggun Allah ta'ala sa kabarakat lamun tanong nagpamanin tanong wala tagun niya na isa kabarakat na mambugian tanong municipality ya Baloy na gusto mga siringan tanong mga ingat na yamala na dyan kaya mini-sponsor sa dyan kalalimutan kami gulalan sa kay Department of Education sa kagbubulalan niyan sa kutabubayarong na mabubaloy Amira at yan kaya mga Tugsig Force, datara ng mga maestro, mga principal, yung dahil supervisor, Jamila Arumpa. Ay matan na gaying at yung kaya kalimutan na yang dagdamak ni Mantua malakabarakat ang akatimutan sebab sa pagkanaroon na mga Jumat na sa kalilimot ikinagawa na Jumat na tanto ang malay kabarakat. Ikadua kadugdamak ko rin sa kalay ni kabarakat ang kalilimot na ipagang paganay agoy o sa pulugoy ko Ramadan mutuan sa ayat kong minannar manang ko ayat kong minannar na tungkol din sa kayagoy o mga antaway mga tao pagkalibre kong neraka. Ibantoy po na niyan. So, yaman na niyan na panay ko pa naguntaman tanong saka po mag-apply tanong po Allah. Pag-apply ang tanong po Allah, kumangin tanong simit at piso mga ngarang tanong kung isurat ang mga malaikat di tanong din dito na sunaraka sa sapra kumatag. Yuti manang ayat ko minanaw. Di pagpaganyagawin niya. Di nga Ramadan na katawan tanong apiakat lubog yung rason. So sa pulong gawin na rahmat. Ay manangyan na di pagi-pagiin na sa mga libo Allah. Mula sa pulong gawin ako na. Yang kaya sa pulong gawin si sa middle si sa loob na bagi-bagi ng mga malaikat na suhurila wallah sumagfir naong namyakan dusa na perilansiran wallah. So di nga sa pulong guyat kuri na ayat bagi-bagi tanong na sukapakalidas kumaka sa manutun na kung mag-iinig yan po muna sa Ramadan pagkanak kung magudas-udas sa Ramadan sa kayagoy ayat kung minannar siya-siya ko imanto o sa pulugoy na ganatan tanong niya sa manayman to na mipun so kami piya ginawa mga tao bisiran sincere ko kapagmaliran mipun na makarita ginawa naman to kami alang kawiran ang pagkabukata
Ukay na sa mga tao, ikhlas, sincere ko kapuramalyan, na mipun mamuy man to maludun na kurata ginaway na sa mga baraman, sabab sa kahiya minilat apagawaan tanong manuramatan. Na yun ang itoos, atosanan ko pakasurga, apkurata ginawa niya ni ginang ganang suramatan. Tos mambu ko mga parabusa, gusto po makanaraka, ay ginamagan makabukata na makapipya ginaway na. So, naman to, na trubayan akong, anyo man akong ko ilmuin. Miyan giyo ko mga ulama tanong, yung kaya kaya pakatali ko maragtan mga ramatan, na ipaguman akong ko kataon yung ang guguda ko ron ko mga balas o kapromasay sa ramatan. Agad ron, na may kadakadakalot na mga hadith umanipis silungan ng Ramadan ay tama na balas yan. Kaya na isa kumiyari Rasul sallallahu alaihi wasallam at iyan sa dun sa mamuasa o Ramadan na aswaswat yan ko Allah na namun nagdusa niyan ay prinaw noon. Kaya man niyan nagdusa, ito yung bida-bida ng mga dusa. Dusa, api tibo ba, ako sudah tibo ba? Ito, ay prinaw ko ito Allah. Dusa, api agama, ako sudusa, api ayam. Na prinaw ka pero Allah. Dosa kialipatan agusto dosa patatanda. Apa perhatian tanwa tanpa badang la dosa kialipatan tanwa yang pulau lata. Kami kena kialipatan ada matau batu manusia. Agusto dosa agmiauna agusto dosa buku. Na iprilar tanupang agusto dosa amai to agusto pala. Naging nanipiti ba naman ang mga dusa? So kalamunay, napituro Rasul sallallahu alaihi wasallam, man sama Ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Sa tao mamuasa sa Ramadan, suwaswat yan ko Allah na prilaan sa kanyan kulawon o niyang kulaw lang yan ang dusa. Yung tatyang aluitan at iklasya ng mga dusa na para palayaw tutoy prinaw Allah sa amay kung makabuka tanong nadatar tanong o inigbubuhat tao mga inatanong at dun na salang-salang tanong takbir ka Allahu Akbar sama na na niya katakbir yun na malum malimpas diba anak ilo niya rin sa kakot takbir ka na di ba na katakbir sa Paluina inikal kayo mga sundur sa Kulaw Tour sa Kulaw Tour na nakumlo ito mag-gobernador na so kaya takbir ang mga pangsa tamo sa Paluina yakapiragluina matatara sa mga marin kisa na yung pinapilang taga. Agaw mo ito na isa